Pasko na, Pasko na, pero masaya pa rin siya sa iba. Pasko na, sinta ko, hanap kita. Bakit magtatampot, nilisan ako. Maglibog yung ni mga babae ba, no? Kaya kaning naman ko uban mga babae, dili tanan pero nay giuban, no? Nga kusog kay mo post sa Facebook og kanang wa koy ka chat. Chatay pug ko ninyo, oy. Ngay nga na bitaw nga mga post nya imong chatan. Mangsin. Buang ka? Ano post kay king ana kung mangsin ra man day ka? Pa-check up na ka. Unya, napoy uban mga babae nga kanang mamili gina sila gwapo, no? For example, nay nanguyab nga gwapo. Nya pakboy mo dito. Nya nay nanguyab nga batignaw. Pero loyal. Nyang sugton katog yung gwapo. Unya, magbulag dayon. Kay nagbinuang tong gwapo, no? Nya pagbulag nila, mag-post na pud na sila sa Facebook, no? Munana na pud na sila nga parehara mo tanan laki. Mga pasakit kay mo. Wala ko salig ninyo. Los ninyo girls. Parehara mo, mili mo gwapo. Wise. Na basta ka nang naanak good o. Tapos dako kaayo ang sama din wala jud ko nagsabak ang papa pero nagpa-inject kog anti-tetanus ako ra pa jud isa. Sakit kayo lami kay hilak pero wala na ako naghilak ko naulaw ko sa nurse. Nagpa-inject ka? Oh. Injectan di kami. Joke na to! Okay. Damak! Sabi. Kasi kaon na to. Uy, Burger steak and mura tag 50. kaon na niya ako. Pilitin ka sana naman ako sa iyong ganda. Yo, kanay juice. No thanks. Inuman niya ako. Pero delikado ka, di ba? Mahulog dito, di ba? I can't risk it. Parang mahulog ka pa sa dila lang camera. Nahulog naman ko Dumeira. Nagsimula sa makulit na story niya. Kita naman ang itong camera. Hala, ang litso. Dili gyud. Bati pa itog noong karon gichap-chap na. Wala masamot ni bati. Chap-chapon, di kami. Chap-chapa ni nga ako. Oh. Hi, Crush. Kabalo ka sa sakit? Kana bitang ikaw ang gipakilig, pero dili ikaw ang giuyab. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y akapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ng mga paghihirap ko, baliwala na sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal, ngunit ako pala isang Matrap po, ma. Busa kayo. What is up mga kuys? So karon maghimo ko og reaction video na pod, no? Para sa boxing ni Pacquiao ug ni Thurman. Alright, no? Tanaw na to kung unsa gini katsada ang ilang boxing. Kinsa ba gipildian ni, no? Tanaw to kinsa gipildian ni. Bit of a smile from Manny Pacquiao. Oh, down goes Thurman! Ara. Bag-o ba gani pero nahog na ko nimo. Gusto ko nang magka-girlfriend, yan ang tangi kong hiling. Kay tagal ko nang hinihintay ang kanyang pagdating. Gusto ko nang magka-girlfriend para lalong sumaya. Kuyo kay ganiya guys, bay kay nagbaklay ko sa dalan ba nay ni si panitsit sa ko Nanitsit nga mura mo tog bae pero dili kito bae sa ko pananaw. Kana ni sisit siya ba?
niagir ako palit tawag mantika, palit kog mantika. Nya pagpalit na ko, agi ko itong ngit-ngit nga dalan. Dito sa tindahan nga wala na tao bitaw ka ng mga stambayanan dira. Namay sig psst, psst. Sig ana bitaw, psst, 150. Syempre kulbaan kay ko pero kabalo man gyud ko nga tinuod ko nga lalaki so kabalo ko nga bayot to sila katong sig psst, psst, psst. Dili man tanan ni nga na bayot mang sig panitsit pero ambot sa to sila klaseng bayota. Pero pag psst, psst, wala ko nahadlo ko nidagan ko palayo gud. Uli og balayo kay mahadlo ko mga ingato. Kuya, pet daw bugas. Ingon mama. 150 raman yung kwarta. Magpalit sa akong bugas guys kay gisugo ko. Crush. Sukad bitaw nga nakaila tiga kay kusog na akong dagan nya. Gusto nang mga pilog kanang nabanag dagan ba? Kanang pang Olympics kay para maabsan na tiga. Sige magpagukod good. Umiti kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya mo akong masaktan pa. What is up mga kuis? Karon himuon ako ang Battle Cup Challenge. Tanggal ganyan taklo bron. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think that it's working. You gave me a love, now I really want more. Girl, you so different apart from the rest. Cool, I dropped out, I don't really take tests. Shout out lang dahil ko sa mga tanan ML players diyan, no? Sa mga Mobile Legends. Nalang ko advice para sa inyo mga ML players, no? Samot na tong mga hilig yung kayo ng mga master guys sila mo kwan. Mudula na. Ayaw yun mo palabig dulaan ng ML, no? Samot nagkanang ngit-ngit na kayo yung palibot niya. For example, alas 12 na, niya matag yapon mo. Ayaw mo palabi na kay ayon sa akong research, no? Sakit na sa mata, no? Sakit sa mata, na makita nimo siyang nalalaing kauban. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Hi, ako lang si Yuki JC. Sukad nga ni gamit ko og Pau de Arco. Nawala tanan akong balatian. Apil akong feelings para niya. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. What's up mga kuy? So karon no maghimo ko og surprise o maghimo tag surprise para sa akong uyab kay first anniversary na mo karon. So karon tan-awa ko ninyo unsa ra paghimog surprise. Mag-effort gid ko kay wala man tay kwarta palit anang mga balloons si Maki. So maghimo ta og surprise nga pinobreng kay untay kwarta. So let's go. Kuya, naman kay nalimtan. Unsa man ako nalimtan? Wala man kay uyab. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli. Nakoy bautan na. Igutom pa ka. Igutom jud ko walay rice. Kauna ni ako. Nakoy pangutana. Igutom pa ka. Gamay. Kauna ni ako. I used to wanna be living like there's only me. Nakoy pangutana. Igutom pa ka. Okay, dukot. Kauna ni ako. Hananahin kita, saan tayo mapunta? Makaon na ba dyan ko? What is up mga kuys? Karon nako himuon nga challenge, no. Kani siya kani itlog challenge. Actually dugay na ni siya nga challenge, no, pero
wala pa na ako ni siya na try, so karon mura gusto na gyud ako ni siya i-try, no. Ato yung tilawan kun sa lasa gyud ani kung matulon gyud nato ni, no. Ready na ba mo? Kinagandam kog tubig. Bate! Grabe ka, bate! Bate, kay ginawa imong gipuli na ako. That should be me, holding your hand. That should be me, making you laugh. That should be me, this is so sad. That should be me, that should be me, that should be me. Ngayon ako sa tulon nga uban. Grabe ka lain. Lain pud kay batasan imong gipuli na ako. That should be me, buying you gifts. This is so wrong, I can't go on till you believe. That should be me. Avengers! Assemble. Okay, now class, we are going to have a spelling, okay? Ikaw, Pedro. Spell love. Ay, love, L-O-V-E. Love. Very good. Ikaw, Juan. Spell move on. Move on, sir. M-O-V Sir, isura mag-move on ay. Ang lahat ay nagbabago. Ganon din ang puso ko. Di alam kung paano Oh, bay. Kailangan George. Ha? Si George ba? Hot cake? Mask up my pain, hold back my tears. I'm going insane. Nobody knows. Hi miss, pwede ko mayag number? Wa ko'y cellphone. Pagpalit. So okay, di ba ang kuan kay
We got to the one that we got to be cheers. Cause the drink bring back all the memories. And the memories bring back drinks, bring back drinks. There's a time that I remember. There's a time when I believed in forever. And forever I believed. And was vicious solo. It's away. And then, yeah. Nabalaka ka kaya wala napili ang Philippines. May kung nabalaka nga wala kong gipili sa akong crush. Temporary people, temporary feelings, everything's so pointless. Say a bunch of stuff, make me fall in love, then we'll give it up. Hello? Uy, miss you na, miss you. Ha? Sure, uy? Miss you na. I miss you too. Miss you ba? Miss Universe. I miss you too. Si mata. Miss Universe na eh. I'm broken, broken. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. What's up guys? Naday ko diri karon sa Yaga. Ka-feel ka to? Ngaon sa? Nga wa siya gusto nimo? Umiti kahit na napipilitan, kahit pa sila sadya mo akong masaktan paminsan-minsan. My God, these allergies. Wa kay uyab. Hapit na po ng intrams. Dulaan na po kaniya. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. May rice made ba nito? Meron po kaming iba. Iha, bago ako magtiwala, kinikilala ko munang mabuti. Mahirap kasi magkamali. Mahirap kasi magkamali. Mahirap kasi magkamali. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Bebe, Aka. Naibayad dito ba 150 daw. Oo, balik mo lang ka. Kalimot ko. Daghan, di may kamuton. Yeah.